Nag-vlog ka? Ako. Ay, nag-vlog siya. Ang galing naman. Ano po yung ginagawa niyo minsan po sa bahay? Saan po kayo nagtatrabaho? Wala akong trabaho, be. Sa bahay lang. Lalaman. Dalawa lang kami. Nagpapataya siya ng ano. Nagpapataya ako ng ripang. Oo, siya. Trabaho ko, paikot-ikot. Ano po yung bahay niyo? Okay lang, simple lang. Maganda bang bahay mo? Okay rin naman, malinis din ang bahay niyo. Oo nga po eh. Meron ka na. Oo, ilang taon ka Iyan na, po be? yung anak niyo. Ako 3, siya. Sa akin, 7. Ang galing mo siya. Ito sa Ay, ito. akin. Ilang taon ka na, be? 1 lang po. Grade 1 ka. Ilan taon ka Grade na? one Apo. Ay, ano ka na? 5 ka na? Hindi po grade, 6. 6 ka na? Ah, 6 years old siya. Ni Ria ko. Oo, Si Rio. Oo, Edad mo yung anak namin na bunso. Grade 1 ka na, no? Apo. Saan po kayo pupunta? Alam ko ba nagtutulak po kayo eh. Oo. Ano kasi eh. Napunta siya motor namin. Kaya po kayo nagpapapulgarize po dito, no? Kaya kami din. Kaya po kayo nagpapapulgarize po dito, no? Punta ka nagbabayad ng kuryente. Nagbabayad siya ng Bayad po kayo ng kuryente. Magkano po yung bayad po araw-araw ng kuryente po? 3,000 yung binabayad yung laki eh. Ate, wag kang mapo. Ano yung ano? Okay lang. Mm-mm. 5,000. Kakaganda naman nata yung ano mo. Cellphone mo. Opo. Parang ang puti-puti namin dyan. Saan po kayo namamasyal araw-araw? Lalang sa bahay lang, bawal eh, kung may COVID. Lalang sa bahay lang, bawal eh, kung may COVID. Lalang sa bahay lang, bawal eh, kung may COVID. Kaya doon lang po kayo sa bahay araw-araw? Oo. Doon lang po pala sa bahay. Magbabantay ng bata. Babantay lang po ng bata araw-araw. Ginagawa mo. Marunong ka mag-tiktok? Nag-tiktok ka rin? Siya marunong siya mag-tiktok. Gusto mo tutok-tiktokan natin. Hindi ako marunong mag-tiktok. Pag-tiktokan natin. Para anong naka-vlog siya o baka maigano ka? Para anong naka-vlog siya o baka maigano ka? Sikat tayo. Lahat ng interview, pinapasok niya sa YouTube. Gusto ko. O mag-tiktok ka. Baka Anak niyo, te? Oo. Nasiguro yung gusto niya. Ano pong grade na po yung anak niyo? Grade 1. Kasi taonan mo yung anak ko eh. May asawa na po kayo? Oo. Ilan po? Isa? Isa lang, be. Huwag mo pakadami. Magkakagulo yung mga ano. Pag madami tayong asawa. Pag huli na kami, doon ako maghahanap. Oo, yung marami. Hindi pwedeng madami. Isa lang? Isa lang dapat. Pag mag-aasawa ka, isa lang muna. Pag nawala, dun ka maghanap. Isa lang dapat. Pag mag-aasawa ka, isa lang muna. Pag nawala, dun ka maghanap. Patay. Hindi, kung lumipat, o, di maghanap ka agad. Lumipat, o, di maghanap ka agad. Lipat ng bahay. Nag-intindihan sa'yo. Sabihin mo, ate, mag-focus sa ano ko, YouTube. Manood po kayo araw-araw sa YouTube ko po? Nakikita niyo po? Ano ba yung ano mo sa YouTube? Yan.
Siya pala si English. Sige, manonood kami na small vlogger. Sige. Salamat po. Sige. Welcome. Malit pa po yung baby niyo po? Oo, yung bunso ko. Malit pa po. 2 years old pa lang siya. Parang si Ria nag-vlog ko. Napupunta sa bukid. Dito ang bukid namin. Sabi niya ni Ria. Marunong yun na yan. Sa akin naman, pag di mo sila binabantayan din sila mano. Sila nag-garden. Umiyak po sila pag di niyo po binibantayan. Oo. Wala po kasing kasama po, no? Oo. Kaya po umiyak lang. Saan po kayo nanganak noon? Ha? Saan po kayo nakaraan nanganak? San Fernando. San Fernando. Ay, din lang pala sa Northville, di ba? Ate Joe! Diyos ko, Lord. Hindi na kami magtutulak. Ay, nabutas. Sa class. Magkano po? 40 lang sala. Ayun, detekto. Eh, basta baba ko na lang. Ano pong pangalan niyo? Ha? Ano pong pangalan niyo? Jacqueline De Leon. Josué Gano De Leon. Josué Gano. Jocelyn. Kay sarap mabuhay kasama ka. Oh my God! Jocelyn po lang. Ayun na, si Jarora yun, no? Di Ate John ay pag-uban mo kay Kai. Mabilis lang ang pila dito. Mabilis mo. Kailan ito ba yung paketa? Saan lumita yung pangalawang bill mo? Ala, pangalawang makatagtad niyo. Hindi, yung sana yung pangalawang bill mo. Ala, pangalawang makatagtad niyo. Hindi, yung sana yung pangalawang bill mo. Ala, pangalawang makatagtad niyo. Na bumaba sa lupa ng Bye-bye po. Mamadali kami pa. Opo. Bye-bye. Bye-bye. Sige po, Beb. Bye po. Guys, lumindit lang ang bottle bell. ako ang minahal.